Udah. Lu mau mengakhiri itu nih.
Tanga, nag-finish court na siya. Ika. Hindi ba nag-change court? Pag ano na lang, pag tayo na. New beginning. Wait. Ba't mo sila binibigyan daw pa kami bigay niyo? Hindi naman kayo naglalaro. Wala kang laro. Game na, game na. Game na. Tin-short bakit ano, jambol pa. Talaga. Well, Jawa. Ah, jambul lang mo, jambul. Nyeta.
Mga binuso pa. Kasi nung sunod, no? Matas yung talon niya, no? Inan tutan dira. Inan tutan. Nagong miring ko yung ko. Bye. Api. Mag-practice ba kayo? Di na. Wala ka lang. Pero hindi kaya tapos.
Ha? Ito eh. Ha?